Ayan, Ang buwado ha? Jaden is still a baby. oh, Anyway. Bilang kayo ng ilang palapag. Ay, isida. Nakitanggal ako. Sa kaban ng chip playground. Okay? Kasi first the fish. See the fish. Nakitanggal fish. Nakitanggal lamon. Nakitanggal lamon. Hindi tayo ng isda. Pang pinipit. La la la. See the fish. Can I see the fish? Pili tayo tikwa. Pang skin. No? Oh. Bili na po kayo ng pang ulam. May wala sila. Where? No? No. No? No more. One on the only one. Only one. No. Still small. Little. Small. No? Not the big. Or the. Sila. Oh, lagi na lakfelin. No. No more the big. Big. No. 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 Exit pa lang yun. Itati yung pau-pau. Sarapan hindi ko. Pau-pau and then go to eat pau-pau. Eric eat pau-pau. Ay, ito. Cheche eat pau-pau. Cheche eat pau-pau. Ano nagsin si bag ko? Lumit pa iti kapit. Nagsin di bag ko. Lola Place. Mga building lang. Ito muna kami. Bago kami pumunta sa dito muna kayo. Ano muna kayo dyan. Ha? Ay, wala pa lang pagbayuan dito. Mahulog ha. Bilang po kayo ng dahon. Kung ilang dahon yan. At ako yung magpapakain muna ng baby. Yung talisay. Ilang nyo po kung ilang dahon yan. Thank you po yung mga nandyan. Salamat po. Kalike naman po. Ay.
Tara na po. Dito na tayo. Hello. Hello, Tongtong. Hello, Popo. Bili ka? Bili na. Bye-bye. Lumahay na. Oh, ulan na. Ulan yata. Where's the car? Where you put the car? Can I go inside? It no come. Where's the car? Where you put the kami sa lakad-lakad. Punta kami sa playground. Pero bawal daw yata na. Punta tayo sa playground. Uwian. Fa. Flower. Fa. You see, yeah, there also. Oh, so many fa. Oh, beautiful flower. Fa. You want to play? Fa. Uwian na. Punta tayo sa playground. Salamat po yung 60 na nandiyan. Salamat po sa suporta. Abangan ang aking face reveal daw. Bilang po ulit. Malaking building. Saglit lang po ito. Kasi bawal yata sa playground. Oy, you see, oh, the fish. Hang the fish. Eric. Lord, the fish. Hang the fish. You see the fish? Ganda, oh. Panibago na naman ng dekorasyon la. Ganda. Oh. See the fish there. There, upstairs. Fish. Cannot see. Where you put the card? Cannot go inside. May program sila.
Ay, bro. Malamig. Fish, di ba na? Great. Indo? Hindi na? Wala. Hindi na mo mo? Bago ko naman. Ba't tingit mo sa pulo? Doon ako gagawin. Malaki na? Ay. Kaya pala dito ka na. Ah? Marami sila? Ay! Ang dami. Oh, panay malalaki na pa yata. Baka matumba itong alaga. Pag malaki na, iwan mo na lang sa loob. Tubo na naman nila. Ay na nga din. Babay na po. Ilang buwan yan? Mag-isang isang taon. Sa October 19. Ito 14 months. Ah, nakakalakad na? Pero nakakatakot ang leather na. Laki na mga yan. Oo. Ito kasi kamot na ang likod. Nakakatakot ba para matutong mo. Laki ng katawan. Hi! Yung lalaki. Nakakatakot para matumba. Ay, off my phone. Babay na po. Baka matumba ang aking alaga.